Heyo mga moms! So it's time for my hair makeover. Maraming salamat nga pala sa kaibigan kong oso. Gwen Lamiglawas for giving me pampakulay kasi nanggigigil na raw siya sa nangalikot pa sa iyo dada. Ang dami niya sinasabi to ko sa buhok ko kasi daw mauban na. Supportive man yung friend kong oso. Sabi niya paano daw ako makakakuha ng uyab kung grabe man siya. So ginambala ko po si Charles, si Trisha ngayon kasi yung mga uban ko rin is nakalabas na. Hindi muna ako magpa-ribbon, siguro pagbalik na lang namin kasi magwiwig ako, may event kami sa 13 at saka sa 13 Iligan. Magbukid nun tayo ng 14, 15, tapos kina Gwen, sayawan ng 16. Diba? Siguro hair color muna. Kasi pag niriban to, ramdam ko talaga sobrang iksi nito kasi ayun yung damage nararamdaman. Ramdam ko yung damage niya mataas. Kung yung maiksi yung kay Maria, mas maiksi pa to sa mangyayari. Enrollment naman kila Ate Gwen. James! Asa na ba? I-Gcash na ba? Nakatampo lang James eh. Grabe. Grabe si James ko eh. Nakakatampo lang James. Nakalimutan mo na talaga. Si James Perez sumayo po. Siya po yung madam namin dun sa Leyte. So, siya po yung gumastos ng lahat doon. Hinahanap ko, ang alam ko, yung store, ay yung salon mo, along highway lang. Oo, naglipat na ako. Okay. Pila din. Ay, mo para wifi. Grabe naman. Click on. Kailan na? Di ba lang mawawala? Mawawala. Okay lang, naapa naman yung dito. Pila o pa mo dito? 2.5. Ay, okay no. Nasa 2.5. Mas mura lang yung 2, 100. Okay no. Ang kuryente, okay naman. Okay naman. Reasonable. Okay na rin. 1,000 kapil. Makatatlong buhok ka lang, makatatlong ulo ka lang. Tawid na. Sipag lang talaga. May na sa upa. Kasi along highway ka lang eh. Nakita-kita nung Last week eh. Matagal na yun. Mga last 3 months. Yun. Tsaka okay rin ito kasi along highway. Tapos mas Malaki malaki dito. Malaki. Kahit tirik ang araw. Oo. Hindi masyadong mainit. Kasi sapa man din sa labas. Tsaka maraming puno sa paligid. Oo, maraming dito sa labas. Hala! Uy, pa naman ganyan. Tsa. Wala ka pasok? Today? Ha? Wala mo sila. Ha? Uy, Wala. wala ka pasok? Wala ka pasok? Wala. Akala ko trabaho. Nagtrabaho siya. Eskwela? Nag-run na siya. Nag-run na siya for SK. Pag sure ba? Nagil. Saan? Dito? Nagil ya. Nagil. Chairman? Kagawad? Nagawad lang. Dark to ha? Oo. Pero di masyadong dark ha. Yung pang white hair lang. Baka lumutang pa rin yung Color, kulay.
May kulay siya, pero dili siya pares sa kuhan. Mas darker ano yung color. Magaling mo kay light brown, nani? Hindi ito matatakpan. Matatakpan siya. Ang white na yun, Parang mas ganahan ko yung ganyan sa inyo. Huh? Nagbaburgundy kasi ako dati. Ayaw, nagwikid mo na pa. Ayaw na may ayaw na may kapares. Bakit pinag-violet si Pino? Gawa sa binig mo yan, nag-violet. Nag-purple na si Floor. Darker lang siya ang color. Sa buhok ko? Where's the marker light? Siya si Trisha, lagi na siya yung official hair stylist ni Jigjag. Siya ang sumusunog ng anit pag nag-bleach siya. Hindi pa nga nagpapakulay na ulit. Pag kung may nagkulay eh. Pa-sure nga ka mami. Okay lang kung mag-apple cut kung banayad yung buhok ko. Pero kung hindi, magmumukha itong walis tambo. Oh my God. Magmumukha kang layong queen. Pero okay lang din naman basta rebanded siya. No? Oo. Rebanded. Pero siya. Tingnan natin yung effect. Okay na rin to ha. 3.5. Puro wait. Hindi, 2.5 plus kuryente. 3.5. 3.6 kasama yung tubig. Oo. Si Maria parang sila tumatawa. Kalay ba? Dave, pa-connect man ako. Please. Daan password. Walang scanner yun. Walang scanner? Coloring lang muna. Ang reband ko siguro pagbalik na namin galing ng magpunta kasi kami ng Bukidnon at saka ng kasi yung mga uban ko ba naka-expose na po. Tsaka ko na siya pa-reband, no? Oo. Kasi magwiwig pa ako eh. Matawag sila. Sita sa charm. Ano sila? Hi Jenny Salem. Oh my God, may parcel na naman ako. Nakakaiyak! Baka mamaya mawala na naman yan ha. Pakitabi ng maayos. Ano yan? Ano yung dumating? Magkano? Ha? Magkano? Itago mo ha. Bakit nagpapaga? Wala lang, para yung uban ba matakpan. Oy, grabe kayo ha. Para makauyab ba? 'Di ba? Gusto ko sana siya ipa all white. White? Mahirap po siya. Bleach mo yung hair mo. Durog na durog. Oo. Kasi ako masyado nag-bleach. Nagpukulay. Ako pa naman since 2006, puro na ako magsiset ng hair. Kukulot ko, spray na tang. Ayan. Hi, Miss Trisha, ang ganda niyo po. Big Xavier Santanin. Ha? Paparayan, wala na siya. Hayaan na natin. Move na ako kay Paparayan. Sinaktan niya lang ako. Nang hindi niya intention. Ewan.
Oh, minahal ko talaga yun. Oo, magaling din siya mag-makeup. Yung mga accessories pala dumating. Dumating na rin yung ano ko eh. Yung butterfly hairspray. Ano, butterfly ba? Pila sa online? Dumating sa akin kahapon. Pila siya sa online? Hindi ko alam. Sa, ano kayo, sa, kabilang kayo na sa mga 150. Pare ba ka pagbalik ko, parang si Jigjel ang hinhin niya. Akala nyo lang mahinhin to. Ha? Parang karoon si Jigjel mahinhin niya. Akala nyo lang po. Mas mahinin ako kay Jigjag. Queen man siya. Nanalo man siya sa Miss Gay title. Nawala kasi yung mic. Oo. Nawala raw yung boses. Sabi ko para-paraan na. Kasi nakalimutan ko sagot. Abangan, short hair, don't care. Hindi muna, magpapakulay. Magpapakulay muna ako. Jean Bulag. Shoutout mo ako sa hairstylist mo. Clifford Glenary Macarulay. Ibagto mo siya sa farm? Kanina. Yuli na? Ang ganda kasi ng offer niya sa akin, Jean Bulag. Pag dito ako nagpakulay, meron daw siya ibig. Bakit terno ang cape at kulay ng buhok sa bibig? Hala! May offer kasi siya sa akin kanina na magpakulay ako. Kasi sabi na kay Marian, sabi ko gawin niya, papagawa ko kay Charles. Ang sabi niya, pag dito ako nagpakulay, meron daw siya bigyan ng kiki sa akin, 4. 3 lang. 3 lang ba? Diba? Nasobrahan pa. Ayan, papalis ng sumpa ng buhok ko na siya. Correct. Magaling talaga si Trisha sa lahat ng bagay. Naku, meron po siya isang bagay na hindi niya kayang gawin. Hindi niya po abot yung kisame nila. Hindi niya po abot. Maraming ba? Dalas mo naman pagdalaw sa amin doon, Jean. Marami ka na baga, oy. Lumpo. Sira ulo ka, Clifford. Sige. Lumpo daw yung anis ko niya. Dalas mo pagdalaw doon. Namiss ko ba yung mga saging mo? Saging na yung boyfriend niya? Siyempre talaga, alam mo hindi, ako talaga, ingit talaga ako ng in a good way naman, kay Jean. Kasi talaga nakakita na siya ng someone na, hindi man natin nasabing forever, pero at least yung talaga nakasupport sa kanya. Ba? Parang ikaw, diba? Ha? Ay! Parang gusto ko na rin magtayo ng salon. Pakisabi sa hairstylist mo, mag-cherry for siya, please. Basta scam. Hindi na kailangan. Kinamo ka nakabingwit to. Parang ikaw lang yan. Ano mas ganaan ko na lang mag-aral ng ganito.
Kakauyab sila eh. Uyab sila ba? Uyab eh. Mapapasa na all ka na lang. Diba pa rin uyab? Si Jean, tinan mo. Mabait si Jean. Tapos gwapo yung jowa niya. May gamay si Jin. Ha? Si gamay. Daxman daw siya. That's siya kaya sa yung boyfriend. Please daw wag ka magtingkayan. Mas dak na si Jin. O, kilala namang Dax si Jean Bulag. Oh. Hawakan mo yung boyfriend niya. Si Wakpong kaya. Gusto ko yung Korean. Korean talagang matatakpan. Relax. Mas riban. Gago kayo. Pwede ba ipakasal ang parehas tuli? Depende. Depende. Kapag ano ka, kapag mabalat ka, pwede naman na yun, kahit tuli ka. I-close mo lang yung isa, ibuhol mo lang ba yung excess na ano. Shout out rin ni Revias ng Abu Dhabi. Nauna kasi ako kay Marian. Ganun talaga gusto ko ipagawa. Oh, 'di ba? Hindi magkakaroon ng comparison ngayon. Parang ito, ayaw niya na may kaparehas na kulay. Bahala na. Kasi Marian siya pumunta dito na una. Mama, sabi ko, ina mo. Sira ulo ka, Jean. Kaya ikaw, magpaka-behave ka, Jean. Ako, ang bait-bait ng uyab mo. Hindi mo siya babe. Kaya nga, ayaw pag nagar-nagar, ayaw pag yaw-yaw palagi. Panglaki man siya. Nga? Panglaki man siya. Sure ba? Siyang bait talaga ng uyab niyo. Mga agaw man sa iyang boyfriend. Mas magaling pa nga yung uyab niya magtanggal ng hasang ng isda kaysa sa kanya. Ayun, man siya magulat. Tsaka mabait talaga. Hindi suplado. Hindi limang parehas anang beautician ni Katol. How much ba ang hair color niya? Ah, taga saan ka, Ma'am Eflida de la Rita? Yung mga taga Bohol na gusto magpa-hair color, pupunta kami dyan. Kung madaanan namin kayo or malapit kayo sa amin, pwede niyo siyang puntahan. Kasama namin siya magpa-hair color mo. Nasa taon na lang yung nasasabi na gaya-gaya. Hindi, kasi syempre dapat may kanya-kanya kaming looks. Diba? Character. Karakter ba? Parehas na nga yung mukha. Parehas na nga yung mukha. Parang may mali sa mukha. Hindi ako talaga, promise. Tsaka pag pinapanood ko yung mga video ni Jean tsaka ng Joanne. Kinig ka. Kinikilig din ako kasi yung reaction ng boyfriend niya. Ay, pag kilig-kilig, yung lalaki pa man siya naong siyang biyak. Mas lalaki pa man mukha ni G sa boyfriend niya. Mas daghan pa yung bangas. Oo. Mas amis mo niyang uyag, mas makinis pa. Ipag-growy naman please kung hindi hiyang sa Sheriff Bar. Punta ako dyan sinaguan by September. Ayan, sige po. Ask mo, Tricia, ano magandang kulay para sa morena? Morena? Golden yellow. Para sa halaman. Ano daw pag mga morena? Mga shades of brown lang. Maylin Gamak. Naririnig ko yung tawa ni Gina naman. Tuwa talaga ako sa kanya kapag inaano siya ni Brenda. Ginugulat siya. Naku, nakailang sigaw siya kanina. Halos malaglag yung collagen niya. Makapit lang talaga. Gusto ka? Halatang in love kay Bulag yung boyfriend nito. Totoo.
Dili man ganun kagwapa si Jean. May amoy, oo, may amoy. Natural lang man. Siya man yung top. Ha? Simba? Si Jean Bulag man yung top. Mag-share ba, Jean? Ha? Tama ba yung guy na mamansin, hindi siya yung suplado o ano? Light brown okay na ba, Kelly Natricia? Light brown sa mga morena. Kasi mga ganun lang, huwag masyadong shocking. Masyadong lighter. Inan yung dalawa mga hayop kayo. Magdalaw ba? Pag off mo, magdalaw doon. Wala, yun, naglalabas na. Kinabahan ako, Jean. Basta naka-live tayo, ha? Siya nagagalaw ng buhok ko. Katinanganin ko. Baka may Casper ka. Ay, hindi. Baka hindi ko kasi nababalawan maigilin sa iyo. Bagay sa morena, green. Para green lantern. Ay, lagi. Morena nga siya. Cars to review. Biro lang po yun, ha. Pero yung mga ganong color window. Nag-defrost ka? Ha? Nag-defrost? Oo. Wala mo sa nag-gusto eh. Paganda na naman. Ate ko, Tet, hindi naman. Tamang pa hair color lang tayo kasi yung uban-uban na yatis natin. Para medyo young naman tayo. Tumati yung angit. Nakita na ako, nasa Trisha sa Camiguil sa April Holy Week. Nagpunta ka ba? Patanong naman sa akin niya kung ako babagay sa tulad kong maputi. Kaya lang malaki mukha ako at pang ang ilong ko po. Ha? Malakas ko enjoy. Hindi ka nagpapayos ng lips. Ayoko, okay na ako sa lips ko. Madam shoutout kay Ladby Navarro. Malakas kumain yung John. Eh kasi syempre, mas marami yung ginagawa. Tsaka mas maraming ginagawa yung kumpara kay Jean. Si Jean, ibabaw lang yun. Gusto ko mag-support kay Jean. Ano daw bagay sa kanya? Malaki mukha niya. Maputi. Pero pango ang ilong. Ano ba? Watching from Germany, Rizkiela Aras. Alam mo, kahit ano pang hair color mo, kahit ano pang damit mo, kung confident ka at proud ka sa sinusuot mo, I don't think na may dapat kang piliin kung ano yung bagay o hindi bagay sa paningin ng ibang tao. Importante ikaw, yun yung gusto mo. Priscilla Aras ng Germany, hello. Dolans, hindi wala rin akong plano magpaayos. Magpagawa ng kung ano-ano. Nagaganda na ako sa Ma'am Shinji sa nag-aayos sa'yo. Hala! Nagaganda na ako sa nag-aayos sa'yo, Ma'am Shinji. Mary Ann. Sure ba? Gwapa man yan. Naay siya uyab. Oh, asa? Madam, may nakilala kayong Kelly Bebs na baro. Same din Kelly. Hindi po. Ah, ikaw pala nagbenta kay ano? Maganda yan. Yung treatment. Ay, ano ba yan? Hi, mamo! Nagpakulay lang ako. Naanak ko, ano, naanay uban. Daghan ka ayon. Share decent pay ka na. Ito oh, yung special, ano, charot. Special nursing? Sa, ikaw rin nagbenta sa kanya. Ah. Brenda. Wala, kasi nagpalit siya. Pero maganda man siya. Oo nga, maganda nga. Tsaka. Mayong punto, anong pills at combo nyo, ma'am? Wala akong ganon. Diatabs sa Loperamide lang. Ay, Sister Nancy, ano daw? Dark brown? Dark brown. Para sa'yo, medium lang. Medium brown daw. Pag dark brown kasi, parang black na rin yung resulta. Yun nga sana gusto. Pangit man yun, hindi mo na yung masasapawan pag gusto mo ng kulay. Ah.
Guwapa si Trisha personal. Basta nakita ko na siya sa Camiguin last April. Ang cute ng height. Hala! Libre mo ako, ma? Libre mo ako, ma? Sige na. Tsaka Reban, tuloy ko na to, ma. Taga-asa di ay ka-idol. Kung ako po, Manila talaga. Mayong Udto, Nati Jane, Ma'am si Trisha. Si Mang Nati. Hello, Mang Nati. Magpa-haircut ka na din. Actually, gusto ko na magpagupit. Magpagupit ako. Diretso na kaya natin. Pero magpa-plancha ka. Riban ba? Ayun, dapat magkana tayo ng riban. So, ilang araw bago? A week? Oo, isa. Oo ba? Wow! Sige ba? Pila daw combo. Sa riban o kulay. APM na lang po. APM na lang. Kasi may negotiation pa. Oo. May mga special promo. Para sa mga special bayot. Kasi mag-wig pa ako Ate Clea Maris. Irene Andres. Gupitan mo. Ay, wag muna. Diba? Ay, konti lang yung mga dry. Oo. Kasi, Hindi pa man mag-riban. hindi pa naman ilawin. Baka na pag-iriban tsaka. Ang kinis ng face nutrition. Ikaw na madiligan. May fertilizer pa. Sana all. Irene Gumana. Natural lang to. Rest tayo. Swerte lang talaga natin, hindi tayo bukbuk. Ayan na yung nanay ko nang i-spoil. Woo! Agay. Mga 10 minutes. Kaya pa? Okay. Ito sa unahan. Lagyan mo kaya dito ng kulay. Ayun, uy, mura ka. Wala, bebe. Dito sa tayo mahal ng pakulay, 1.8. Ano yan? Mga nasa magkano sa peso yan na, ma? Kasi mga kuha na siya. Oo, pag nasa ibang bansa ka talaga kapag stylist Mga mo. 8,000, 5. Pati ka mag-Dubai. Ginto ang kamay mo doon. Bawal man dito ba yun? Ha? Mga vacation mo Yung sa ganyan, babae. yung ganyang ano mo, Wala. hindi ka naman bayot ah. Okay lang yan doon. Sa dili mag-dress mo, babae ba? Dili. Ginto ang ano mo doon, ang mga palad mo. Dito, bronze. Carjack talaga yun. Marunong ka rin na magupit ng panlalaki. Oo. Parang trim-trim lang. Mga 3K, oh my God. Oh, eh. Ang kulay. Konti na lang. Kaya pa? Is ganda. Dito na sa 20K pa ko. 20K dyan. Hala, OA, Sophie Inaso. Sophie Insaw. Dito na lang kayo, mura pa oh. Mura na, may poknat ka pa. May transfer pa. Yehey, thank you ma. Ibigay ko na sa kanya yung bayad kasi para pagbalik namin galing ng booking nun, pag after the show, Riban na. riban. Uy, asa na? Ano, suklay. Ano ba? 300 euro, oh my God. Kaya pala. Doon ka na lang mag-apply. Sa ano? Ay. Sakit. Katulog ba? Makati, pero okay lang. Kasi may mga ano ko, yung pag hindi nababalawan maigi, conditioner. Ano kulay niya, ma'am? Ano po? Medium brown, medium brown. Okay. Pag mag-dark brown ka, parang black is it. Lagyan kaya natin yung kilay ko. Atong pag-isa ni mong kilay, Bin? Na mag-drawing ka, tapos yan ipahid mo, pwede. Oo.
Gano'n kaya kaikli ano? Kaya kung drawing nga yung kilay. Ben. Drawingan. Dili kaya nato isa kay mong kilay. 65 pounds color in hair niya. Oh my God, this is Antolin. Dito sa atin, mura, sa bagay, kung i-convert mo kasi talaga sa pera ninyo, mahal. Dito mura na yun. Dada si Charles Lee. Ano yan? Ganito yan? Sure ba? Hindi, uy. Cream lang siya. Eyebrow ba? Ang sapang. Ang aga ng tinaas. Ang aga ng tinaas. Wala pa, uy. Ayun, yung taas. Wala pa. Bus mo ko. Turn naman ako mo. Tapos saka natin lagyan ito. Ikaw, gusto mo? Pwede ba? Kumantya siya. Ang ano kasi ng kilay ko, ang long ko, pababa. Kaya pinuputol ko siya para tumakas. Ano ko na? Di ba makakit? Bigyan mo gano'n ako ng chemical reaction. Nung sumali kami sa ikaw lang na bayas, sabi niya, diba? Ang ada ko. Hindi ko kaya mag-ito sa rin. Hmm? Hindi ko kabalo. Hmm? Lagi. Bakit? Mahirap. Diba, yung iba, kaya nila ako, hindi ko kaya dito. Sabihin ko na Magkinay ka kay Saka mo, di ba? pero masyadong maikli. Okay naman yan sa mata mo. Sanay kasi yung masyadong mataas, di ba? Yung ganito talaga, di ba? Dito po. Tapos tsaka dito. Mas okay lang yan para hindi ka masyadong maldita. Oo.
O, ikaw na sa kabila. Ako talaga pinagtripan mo ako. Hindi talaga ako sanay ano ko lang. O, try mo nga. Hindi talaga ako sanay yung Anong gamit mo? pencil. Tapos tsaka ako binagyan. Wala kang maliit na alamin. I-testing natin. Parang, I-testing natin yung pangkilay niyo. Kung ano magiging effect sa ay kailangan ko sa power. Papa-hair color ako. Hindi talaga ako pa nung ganito. ba? Hindi ka sanay, no? Pero mas ano siya. Mas bagay talaga sa'yo pag ganito yung form ng kilay mo. Saan na kailang liit mo? Kailangan siya malapad. Kaya sumali pang kilay mo. Hindi lang talaga ako fan ng ano mo yun. Kasi feeling ko natatagalan ako. Oo. Eh paano kung marami tayong ano? Ay, oo nga pala. May nag-PM sa'yo. Na ano? Nirefer kita eh kasi gusto niya ako. So hindi talaga ako ano ng bride. Kasal. Kailan? Sabi ko i-PM ka. Di ba yung lingit na? Ay, oo. Sabi ko ikaw i-PM. Pwede naman po kami mag-tandem kung gusto niyo. Kunin niyo siya. Pero hindi ako yung hawak dun sa bride. Bakit ka naman? Natatakot ako sa bride. Ha? Unless kaibigan ko. Mas matagal kung mag-makeup ng bride. Oo, syempre siya yung main Yung artist. mga about 2 hours. Tsaka hindi mo talaga siya mamadaliin. Oo. Diba? Tinan mo iba yung drawing niya, oh. Ang ganda ng blend. Sa akin hindi eh. Hindi mo kasanayan na. Asan sa'yo? Kapitan. Ako ba tatakbo yung ganyan? So, mas bagay sa inyo na nangakuan. Kasi, Ang ganda itong ganitong kulay. Hindi ko lang talaga alam kung paano siya gawin. So, mas fan ako ng mga pencil ka. Para sa maaga mong inangat. oo. Hindi kasi, ewan ko. Tsaka may puyo kasi, oh. May puyo, ayun. Nandito yung puyo. Busy rin po yun sa kanyang salon. Tsaka feeling ko balik ko yung aking
Basta kayo mga mga tina dahil See you later sa akin. Ito na nga. Ito na nga, may promo si may promo si Tricia, o diba? Baka naman malibre ako minsan. Baka naman pang soft drinks na namin ni Lyra, nagpa-pizza. Ano, Marian, ikaw, kailan kita mararamdaman na ikaw naman yung manlilibre sa akin, Marian? Oh, diba? Kumuha ka dyan, tapos ipalis mo kay Gwen, ganon. Kumalala ako pa, nagbayad na pinapagawa. Huy! Diba? Dapat hindi siya nagpapahingi. Siyempre, isa ka ng may bahay. Sa husband. Mukha ka pang lalaki. Unahin siguro natin pisngi, no, bago ang lahat. Wow! Nagsalita! Nagsalita? Ano kala mo? Humpak ka? No! Hindi ko babayaran niya, Marian. Ano to? Tigilan mo ko. Ako na naman. Nag-red horse ka rin isang araw. May kasama pang chippy. Ano? Marami rin akong bayar. Mas malaki pa nga utang ko sa'yo sa tindahan. Oo nga daw, sabi niya. Bigla nga daw kayo nawala, umalis eh. Teka, mag-post na ako para bong. Ayo, ganyan. Ganon, Marian. Piyo mo si Gwen. Di ba oh? Sana pati katawan no, mapagtuon na ng... Akala mo naman 5'4" yung height. Magsalita naman to. Hindi mo nga abot yung lababo nyo kung walang tungtungan. Hila mo ko, diba? Huy, o diba? Ikaw nga magkasama, magkaibigan. Para sa pelikulang Tuhog, ha? May mali sa kulay ang kate. Oh. Di ba may mali sa pangkulay ang kate? Mas mahaba naman po yung akin. Daliri lang yung lamang niya sa akin. Sheila Rivera. Sana all. Kulay lang po. Ang hapdi.
See you later, mga moms. Pagbalik ko po ng Hinaguan Farm. Magla-live naman kami ng damit. Thank you!